What's up guys? And yeah, welcome to my channel or welcome back. Welcome back. Kasi ang tagal ko hindi nakapag-upload. I mean, years talaga yung umabot. So, grabe. Hindi na ulit ako sanay mag-vlog. Ngayon kasi nakaisip lang ako mag-vlog. Wala lang, gusto ko kasing buhayin ulit yung aking YouTube channel. So, yeah, we're going to do this today. Magluluto ako. Kasi masarap kasi magluto. Masarap kumain. So yun, as you know, ang lulutuin natin ngayon is yung mini pizza gawa sa tinapay. Oo. Parang yung tinapay yung pinaka bread. Basta yung pinaka ano ng pizza. Basta yun. Tapos aanohin natin siya sa air fryer. So, syempre bago tayo magluto, mamimili muna ako. Bibili muna ako dyan sa Alphamart. So, syempre bago ako mamili, maliligo muna ako. Haggardis ng first one. So yun, kita na naman. So guys, welcome back naman. So yun, nakaligo na ako, diba? Nakaligo na yun sa itsurang yan. So ngayon, mamimili na ako ng aking bibilihin. Ang ating mga kailangang so yun, mamimili muna. Doon ako gagawa sa labas. Alam nga naman dito. Hawak mo. Ang bibilihin natin ay hotdog. Bigla ako na. Makikita ako. Charot lang. Makikita ako. Alam mo naman. Ayan na. I will choose it. And I choose it. With cheese. Ayan ako. Print. Okay na to. Beef frank. Ito lang. Hotdog lang. Hindi ko maglalagay ng Para dalawa naman yung laman. Ito na lang. ano yan? Patties. Yung chicken patties. Para naman dalawa yung laman. Cheese. Walang maliit. Tomato sauce. Diba? Basket pa yun lang naman yung laman. Kanatawa mo para ka ewan. So, what's up guys? Ito na tayo, mag-umpisa na tayo. Ito yung ano, ang kakailanganin natin ingredients ay syempre itong ating tinapay, tomato sauce, cheese, tsaka kayo nang bahala sa toppings kasi ako ang gagamitin ko yun is hotdog. Ito, hotdog dalawa, tsaka chicken patties. So, syempre, bago kayo mag-umpisa, kailangan malinis ang kamay nyo. Syempre, naglinis naman ako ng kamay. So, yun, mag-umpisa na tayo. Una, gagayatin muna natin yung hotdog ng bilog-bilog. Parang ano, pepperoni. Pepperoni! Suggest ko na ano, parang medyo maninipis lang yung gayat niya kasi para maluto siya ng ayos dun sa air fryer. Since air fryer kasi yung gagamitin natin. For so long, ay lang ulit ako nag-vlog. Grabe, years yung inabot. Hindi kasi nga nagantay ako ng ano, makabili ako ng bagong cellphone para, you know, mataas yung memory card. Yung internal storage. So ngayon, tataray ko siyang ano, consistent na mag-post ng videos. Saan mo gawa ako? Kasi minsan busy. Lalo na ngayon, magpapasukan na.
O pag nagpasukan, so, konti na lang oras ko. Ay, hindi pala. Tatry ko pa din. Since college na naman ako. Hindi naman kami, full week may pasok. So, baka magawan ko lang pala. Hindi kasi nag-layout din kasi ako ng jersey. Bahala na. I'll try to do my best to be the best among the rest. Itong chicken patty na ito, makapal kasi siya, so kagatin din natin siya ng manipis. Gagawin ko is gagatin ko siya sa gitna. I'll cut it in half. In pieces. Bakit ganyan? Hindi na pala. Ito na lang isa. Ang sama niya. Parang hindi ko na lang hinati sa gitna. Ninipisan ko na lang. Wala, makakagay na. Ito na lang ang kabila. Ninipisan ko ang gaya. Ang ano kasi natin, target natin is maluto siya sa ng ayos, sa air fry. So maluluto na. Ba't pala mamaya ko siya Loka nito. Ang pangit ang pagkakaano niya. Nakakainis naman. Pero pumili ako. So, pwede nyo din gamitin ay chicken nuggets. Yes, pwede din yun. Lalakihan ko na lang dito. Kasi manipis naman siya. Para may malalaki tayo. Yes, kasi mahilig tayo sa malaki. Char. Hilig sa malaki. Baka masarap malaki ha. Malaki. Pagkain para masarap. Tagal kayo. Now we're done cutting those pang topping. So, pag na tayo, ilalagay na natin siya. Yan. 4 pieces. Ilalatag ko na din. Hoy, naghugas ako ng kamay ha. Yan. So una, maglalagay na tayo ng tomato sauce. Ang ginamit ng tomato sauce is original style. So pwede din naman gamitin yung Filipino style. Tsaka dapat kasi talaga siya yung Italian. Kaso wala akong nakita. So ito na lang. Pwede din naman ito. Pero mas masarap yung Italian. Hindi yata kita. Dapat tama lang yung pagkakalagay nyo ng tomato sauce. Pero kung gusto nyo sadyang malasahan yung tomato sauce, hindi dami mo. So, ito na siya. Charan! Shiny, shimmering, splendid. Ngayon, maglalagay na tayo ng ito ating mga small pepperonis, cherries, hotdog. Pwede design na natin. Kahit kahit ko ba nagugutom na ako. Basta ipapatas nyo lang siyang ganyan. Tapos, kung makikita nyo, hindi ko siya muna nilagyan ng cheese. Kasi, ang binili ko kasi ng cheese ay yung tawag dito. Yung palaman, hindi siya yung buo. Parang liquid. Hindi buo kasi liquid. Ganon. Ito Pero depende sa inyo kung ano yung gamit ng cheese. Pero ang gagawin ko kasi ay ito. Tapos ilalagay ko siya mamaya pagka naluto na to. Kasi kung ilalagay ko na agad siya, yung cheese, baka kasi masunog. Natry ko na kasi yun. Nasunog nga yung cheese.
Medyo nasusunog, pero okay naman siya. May gusto ko pang huli na lang para happy. Again, depende nga sa inyo. Yan. So, ito na siya. Tcharam! Hoy! Gumulong! Ito na yung mga ayusin lang. So, yan. So, tapos na to. Lalagyan ko lang din ito. Bali, 8 yung gagawin ko. Ayan. We are done. Ito na silang dalawa. So, kukain ko lang yung air fryer natin. So, and I'm back. Ito yung air fryer natin gagamitin. Dito sa air fryer na to, 4 lang yung kasya. So, click ko muna yung 4. Hindi pala 4. 2 lang. Ano ba hindi ang tagal nito? Tagdadalawa siya. Per minute. Basta yun. Tagdadalawa muna. So, lagay na natin siya. Set natin siya to 200 degrees Celsius. Tapos, mga 5 to 7 minutes. So, iintay lang natin maluto. So, yun. Luto na siya. Ito siya. So, ayan siya. Ilalabas ko lang. Yan. So, kukain natin siya gamit ang ating siyanse or spatula. Spatula. Sponge with square pen. Sponge ko lang first. Yan, para hindi tayo mapasok. So, ilalagay natin yung second batch. So, dyan. So, ngayon, habang mainit pa siya, ilalagay na natin itong cheese para para kumalat siya habang mainit pa. Yan. By the way, ang gamit kong cheese ay itong cheese squeeze. Magnolia yata. Magnolia. So, ayan. Hintay lang natin siyang mag-set. Mag-set. Hintay natin yung dalawa pa. So, sa cellphone muna ako. So, guys. It was at this moment that he knew. He fucked up. Guys, luto na siya. Ito na sila,
So guys, luto na sila. Yan, so guys, magpapatikim na tayo. Ito na lang una para hindi mainit masyado. Yan, ibigay na natin sa kanila. Our first taster. Isa. Isa lang. Mamaya ulit. Malaglag. Ito tigas. Malamang niluto eh. Ay, madilim. Walang dugyot ko. So, ano masasabi mo? Harap. Harap? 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 So, yun. Ilang ano natin taster. Bibigay ko na ito sa kanila. Siyempre, titikman din natin ito. Walang ano. Okay. Diba? Kita nyo ba? Paano ko ba yan? Ayan o, diba? Yung cheese, the design is so very, very artistic. And yeah. Okay lang yan, kami lang naman yung kakain. So yun, titikman natin. Ito. Para hindi mainit. Okay din siya. Harap. Sabi nanginginig ako. Gutom kasi. Yung tinapi ko na siya. Kasi tinapay naman. Kuya kanina pinag-aabang nito. Nabigyan ko na nga. Busin ko lang ito. Yan, diba? Ayan. So yun guys. Thank you for watching and yun lang. Sana supportahan nyo ako. Yeah, subscribe to my channel. Kung nagustuhan mo tong video na ginawa ko, just press the like button and yeah, yun lang. Thank you!